Timbog ang isang lalaking tulak umano ng ilegal na droga sa isinagawang buy-bust operation ng mga kapulisan ng Legazpi City Police Station sa Barangay Bitaano, Legazpi City, bandang alas 6:17 ng gabi nitong Linggo, Nobyembre 28. Kinilala ang suspect bilang si Alias Dani, residente ng Quezon City. Nakumpiska mula sa kanya ang isang transparent plastic sachet na may lamang pinaghihinala ang shabu na may timbang na humigit kumulang 100 gramo na nagkakahalaga ng 680,000 pesos. Bale po, ito pong operation na ito is intel-driven operation po sa masisipag nating intelligence operative ng Legazpi, kasama po yung City Drug Enforcement Unit natin ng Legazpi at siyempre sa PDEA, Albay. Series of information pong nakarating po sa atin, naikasa po natin itong plano at nagkaroon po ng transaction dito, kaya po nakuha po natin ito. Ibig sabihin po may mga monitoring tayo na ito po nga po ay nagdi-dispose dito sa area ng Legazpi at karating na bayan dito ng Legazpi, and doon po tayo nagkaroon po ng planning para magkaroon po ng buy-bust operation, ma'am. Ang suspect ay kasama sa listahan ng mga newly identified drug personality at itinuturing na high-value individual. Kasi sa coordination natin at na nakulong na rin po ito. At yun po, nung nakalaya, na-involve na naman sa transaction ng illegal na droga. So yung dating kaso niya, ba't nakulong po, dun sa illegal drugs din po ang naging kaso niya. Sa ngayon, nasa kustudiya ng Legazpi CPS ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.